Eri na, dumating na yung in-order nating in-order kong memory pang laptop para dito. 8 gig to. Dahil gustong siyempre upgrade natin para at least makasabay-sabay naman siya sa bagong technology. Siyempre 8 gig bali plus 2 gig bali 10 lahat. 2 gig lang kasi ito yung built-in nito eh. Oops. Uy, what's this? May libreng may libreng card reader. Pampalubag. Kasi scam. Hindi naman sana tayo ma-scam guys. Mahal din eh. Nasa 1.7 din kasi to. Seems legit. Ito siya. Eight gig. Try natin yung ikabit. 10 gig lahat ang total. Pag naikabit na natin siya dito sa ating laptop. Mahirap buksan, mahirap mag-upgrade ng memory ng ganitong klaseng laptop. Kasi magkakalas na naman tayo ng kailangan pa yatang alisin yung board nito. Huhugutin natin, alisin natin yung screw ng board para ma-access lang yung memory slot. Oh, ayan. Nasaan ang lalagyan ng memory? Lights please. Wala dito yung memory eh. Malamang sa kabila, kaya magkakalas tayo. Kakalas tayo ng keyboard at saka trackpad. Okay. Oh my god. Ito may kasama na siyang screwdriver. Siguro talagang matinding kalasan ang gagawin natin dito. Ito mahirap galawin to. Virgin na virgin pa, hindi pa nabubuksan yung kabilang side. Saan kaya alisin? Dito o dito? Dito na lang. Yun. Saan ang mga screw? Tawang, may mga arrow. Ito yung kakalasin natin. Lahat ng may arrow. Ito yung may triangle na to. Sa 1. Ito ang pinakamabisang anti-stick para mabilis nating matanggal yung sticker, yung adhesive niya. May babalik din naman kasi natutuyo rin naman to eh. Tingnan nyo ha. Charan, charan, hindi effective. Yun. Shit, muntik na masira.
Dito na lang natin siya ilulusot para hindi na natin iaangat. Sundan lang natin yung yung guide, ito, tsaka ito. Game. Nakalagay dito Samsung. Samsung daw tatak ng memory, sa Samsung lang daw gagana. Shout out Brother JR. Yan, nakakabit na. Ganun lang naman kadali. Ang mahirap niyan pag na-scam tayo na hindi nga na pang Samsung nga lang talaga. Kasi kahit nung nag-PM ako dun sa seller, hindi rin niya ako madiretso ng sagot kung pwede sa Samsung. Makikita ko lang sa inyo yung pahirap na technique. Yung technique na hindi ipinagbabawal. Kita ba? Okay, kita. Okay, ito yung ribbon. Kailangan medyo, syempre, nakaangat yan. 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 Tapos isasalampak na natin. Ito yung pinakamahirap na part. Dito ako natatagalan din. Okay, nag-shoot na. Pwede natin i-try. Sana na to, 10 gig na to. 10 gig. Hindi ko muna ilalak. Okay, nag-on. Ito pala, CPU ID na lang tayo. Na-read naman, 10 gig na siya. Ito. Yan, baka kailangan lang siguro mag-restart para bumilis na siya ulit. Ito, may glare siya. Yan, kita nyo naman. Kalimutan ko, meron nga pala akong ganito. CPU ID. 10 gig. Okay, mukhang success naman yung gumagana naman yung memory. Try natin. Memory installed. Okay na siya. 9 gig, may bawas siya sa onboard. Kaya 9 lang, pero 10 yan. Okay, reboot ulit natin. Shutdown. Seconds lang dapat ito pag inon ulit natin. Go. Ayun, bumilis na siya. Nag-adapt na siya sa sa bago niyang memory. Well, that's it, guys. Okay, mukhang hindi naman tayo na-scam, kaya goods na to, goods na. Screw muna natin. Shoutout din pala sa aking best friend sa YouTube, si Rush28. Konting tiyaga na lang, brother, at mararating mo rin ang rurok ng tagumpay. One last try. Okay, ang bilis na niya, guys. So that's it, guys, and thanks for watching.